ngayon ay pupuntahan at kakapanayamin natin ang isang naging atleta ng ating paaralan upang hinan ng kaunting kasagutan. Ano pang inihintay natin? Tara. So ayun, atin pong makakapanayam ngayon ng isang atleta mula sa ating paaralan ng LSPU dito sa Siniloan. Si Miss? I'm Claire H. Tatel. I was former student of LSPU, graduated last 2019. So ayun, at eto na nga ang ating ilan sa mga katanungan na ating itatanong. So una, how long have you into sports? Since high school, I was an athlete player in Lupami National High School. It started third year. Then, after that, nung nag-college ako, pumasok agad ako sa volleyball team. First year college hanggang fourth year. So pangalawa, what type of sports you belong to? Volleyball. Nung high school, nag-try ako ng badminton, pero nung college na, volleyball naman ako. So yun, pangatlo, have you experienced injury, loss of confidence in playing, and anxiety? Injury, usually ano naman siya yung muscle cramps, lalo na yung binti mo. Pag, alam mo naman diba, kapag sa training, tapos sa sports, sa volleyball, usually in cramps lang naman nasasalingan ko nun. So matagal bago ulit magsimula, bago maglaro ulit after ng injury. So usually muscle cramps. Dating naman sa confidence, lagi yan. Kasi bukod sa meron ka mga kasama na magagaling, natatabunan din ikaw eh. So pakiramdam mo, mas magaling siya, so dapat siya na nang pumasok. Even though na senior ka na, kung mas magaling naman yung freshman na dumating, then yun, siya yung pinapasok. So, loss of confidence din yun. Tapos, anxiety. Anxiety while playing, yes. Kasi, dahil kapag mainit na yung laban, ang team leader mo or yung captain, lagi nakapokus yung kapag bagong pasok ka. That kapag yung pinaltan mo is magaling din. So, yun yung mga anxiety during play. So pang-apat, what is your biggest fear in playing? Fear, siguro common na yung sa player yung magkamali ka. Kasi every point, every tactics na gagawin ninyo, magkamali ka doon, papalpak, mapupunta sa kabila yung score. Ano ba ba? Another fear ko doon is yung mawala ng tiwala sa yung teammates mo while you are in the court. Kasi, kapag inalis ka nila sa first 6, matik na yun eh. May mali ka or error ka nagawa or consecutive errors na hindi na nakakatulong sa team. So, yun yung mga takot ng isang player kapag nasa loob na siya ng court at naglalaro. So ito na po ang ating panghuli. Have you been in an intervention of athletes? Yes. Intrams, lagi yan kapag kailangan mo makipag-coordinate din sa ibang players. Tapos sa team kasi namin yung ginagawa ng discussion namin. Sumasali ang nagiging kalaban namin during practice is mga volleyball boys. Tapos kapag dating naman sa training, kasabay lagi namin yung mga runners sa mga warm-ups. So ganun yung intervention na ginagawa ng team, PPE team sa during intrams. Tapos pagdating naman sa regional, makikita man, sabay-sabay naman eh. Tapos minsan, pag day off na ng training, more on kami, mental practice. Usually, may isa ka magsasalita, kasi yung iba kasi dyan, homesick, o kaya naman consecutive champion na sila. Yun, lagi yung minibenti. Nasa bilang Base sa ating naging interview, nabanggit niya na siya ay nakakaranas ng muscle cramps during the game. So ano nga ba ang muscle cramps? Ang muscle cramps o pulikat ay ang nagbigla ang paninigas ng muscles ng ating katawan. Kadalasan dahil ito sa pagkapagod ng muscle, dehydration at muscle strain.
Ang pamumulikat ay isa sa mga bagay na hindi inaasahan kung kaya't maaari nating gawin ay ang ugaliing magkaroon ng warm-up bago pumasok sa isang game o kahit ano pa ang ating gawain upang magkaroon ng agarang paghahanda.